Disgusting. Nako. Sana foreigner na rin ako. Ang galing kumanta. Oh my God, ano itong pinasok natin? Maglalaro tayo. It's break time. Dahil may bagyo dito. Ang dami nang nakuha. Corn beef, merong luncheon meat, merong mga ganon. Eto kami, pumunta kami sa Dao guys. Buti na lang at naka-parking kami ng agad-agad kasi pupunta kami at bibili ng manok na native. Magsasabaw tayo kasi may bagyo. Ayan, may bagyo, signal number 1. Walang trabaho, walang pasok, walang ano. Yan, kaya dito tayo. Let's go and see what we can see here inside Dao Market. Buhay na parang life, ang hirap magparking. My God, daming tao, daming namimili. It's December 18 at excited ang lahat. Kami naman, naubusan ng groceries na naman. So let's go. Let's go to Island City Mall at yun. And then, mamimili tayo ng pag-giveaway para sa mga workers natin. Okay, bigyan siguro natin ng bigas, delata, pang Noche Buena, gano'n na siguro. And then, today is raining because of Kabayan Typhoon. Typhoon Kabayan na salbahes. Ayan, umuulan. Walang tigil na ulan. Walang tigil na ulan guys. Makulimlim. Oh, look at that. My God. Oh my God. It's so gloomy. Ayan, let's go na. Let's go na to the supermarket. Kasi kahapon hindi natuloy. Kasi kahapon, maaraw, hindi kami natuloy. Kasi, ano yung reason ko? No? Wala lang, kasi may lakad kaming bigla noon. Kaya yon. Ayan na naman yung Abenson. Yan yung Abenson na naka-background sa photo ko kahapon. Na ipinost ko sa Facebook. Ayan guys, let's go to the supermarket. Ready ka na ba? Ready na. Okay, let's go. Ang hirap na umuulan. Naulanan na ako. Okay, let's go guys. Tingnan nyo naman yung isa. Hindi na magkandaugaga. Let's go. Oh my God, it's raining. Pa-vertical yung video ko because I cannot handle the gadget kung pa horizontal. Kaya, sorry. Let's go guys. Tingnan nyo ang parkingan. Grabe! Nagagawan. Minsan nag-aaway. Huwag naman mag-away-away. Lagi kami nag-giveaway. Giveaway. We give way to them. Lalong-lalo na ay mga bago at magaganda, magagana na kotse. Hindi namin pinapatulan yan dahil syempre yung kotse namin ay luma. Syempre alam mo na, yun naman, pahambol lang tayo. Ang gadang nabibigay ng space pag ganun. Oo. Sasabihin ko sa inyo, always like that. Kaya mas magandang maging humble always. And mapagmatsyag. Yun nga lang, ang dami ngayon scammers. Sa pamilihan, sa kung saan, online, lahat. Ang daming manloloko ngayon, manggedenggoy. At kamuntik madukutan pa ang asawa ko nung kumain kami sa KFC. Kasi, nandun na ako, nakaupo ako sa table. Tapos, nandun ako nakatingin sa harapan. Kasi, nandun siya sa cashier. Ngayon, nung nagbabayad siya, nagbabayad siya, merong dalawang mandurukot. Oh my God! Kitang-kita ng dalawang mata ko, kaya tumayo ka agad ako. Sayang nga hindi ko na video. Maraming tao, sobrang busy. Okay. Hi ma'am, good morning. Oo. Okay, ano ba? Ay, nagkagulo ko sa payong. Now, I can now handle with my left hand and we are now going pa-vertical. Good morning, good morning. Yan, let's go. Lang itong box, itong
ano natin, yan, ipamigay natin mga ano nila guys, so, rice nila. And then mainom ka ako, bibili tayo ng tanduay. Sabi ko ayaw naman niya, pagkain na lang daw, wag daw konsintihin. O yung fresh milk, Bisyo, meron na. isa lang? Dalawa. Dalawa? Ayaw daw niyang konsintihin yung mga trabahante. Pag inom ka ng madami nang nakuha, corned beef, merong luncheon meat, merong mga ganon, ganyan. Tapos yung mga kung ketchup, and then mga tomato sauce. Alam mo, ang kinuha ko syempre, Filipino style. Alam mo, gusto natin yan, Pinoy na Pinoy yan. So here, and then ikot tayo, ikot tayo. Ikot tayo doon. Ikot tayo. Let's go. And the time check is, I don't know naman the time. Ayan. Kuha ka na nga ito. Fruit cocktail. Ano meron to? Okay, we are here. Ano kaya ako magbigay din akong daing? Masarap ang daing ha. Walang hindi may gusto sa daing. So, ala, tingnan nyo naman yan. Traffic ko, hindi akong padaan. I cannot pass through. Oh my God. Pwede tayong gumaan. Ouch! Ouch! Ano nangyari? Nahulog! Dito! Ayan. Hindi na makadaon, ma'am. Dito pagi-on. Ah, sabi ko di na tapagi-on. Stoy! Hindi ka papunta ng bata. Okay, tatabi lang tayo. Huwag tayong gumaya ng gano'n ha. Give way to all the buyers. Buti na lahat mga kami, konti lang ang tao. Ayan, mamimili ng tenderloin. Sana meron. Look at this guys. Kung kulang. Wow. Look at them. Wala pang masyadong tao. Okay, let's go. Tama na ito? Okay na? Let's go. Oh my God, ako'y kinakabahan. Ayan, ready na for our family party. Sabihin ko na lang family kasi kapamilya namin yung mga trabahante namin. At ito ay mga konti-konting mga pamasko namin sa kanila dahil matagal na rin sila nagtatrabaho sa amin. That's why. Ayan, so nice. Ang kinakabahan ako yung babayaran. Kinakabahan ako. Gusto kong bumili ng toothpaste. Ito lang yung dati nating brand. I love this. Triple action. Okay. One for us and more for the kids. And wala akong dalang cart. Bibili pa ako ng bath soap. Para ako nagpapatalastas nito. I'll show you what I use. The blue one, Viber. And then, yun lang. What else? Alcohol. Anong alcohol natin na maganda? Kuha ako para sa kotse. One. And then, what else will I buy? Salon Daily treatment, keratin. Tama na muna. At nag-careful na yung kati treatment ko ay nagkaroon ako ng hair fall.
Ay, naligaw ako. Dito pala yun. Kukuha rin akong flower. Wait lang. Balikan ko yun. Kaya ako po ando. Oh my God. Oh my God. Ang daming Santa Claus. Dito sila Santa Claus. Oh. Mời cậu cho con. No, no, no. Ayun. Ayan, ang mga palaoy. Gastusan yung Pasko. Oy. Gastos lang tayo. Eh. Oh. Ayan. Mas kalma ngayon kaysa kahapon. Ang daming tao. Kasi yung ulan. Tapos na pamimili. Ay, salamat. Ay, salamat Lord. Nakaraos. Masakit man sa bulsa, pero kailangan minsan-minsan. Paminsan-minsan. Paminsan-minsan na madalas. Yan, ganyan. Ay, thank you. Ang bait mo ah. Ang bait niya. Okay. Let's go. Bait niya. Ang bibigat ng mga bigas na dinampot niya. Okay. Say nga ni Madoy. Christian, ma'am? Si? Wala to, gibiling ID Christian, ma'am. Christian! Basta Christian mayohon. Thank you kayo ha. Merry Christmas. Merry Christmas. Okay. Oh my God! Ano itong pinasok natin? Ano ba ito? Maglalaro tayo? Tingnan nyo mga tingnan nyo mga bata. Maglalaro guys. Maglalaro kami. Maglalaro daw kami. Sige, maglalaro tayo. It's break time. Dahil may bagyo, dito tayo mag-standby. 5. Oh my God! Alam niyo, ano ma'am? 250 for 75 kabog to. Tapos mag-game guys, syempre, yung kinagigiliwan natin na alahas. Ayan, hindi na ako mag-video sa loob ha. Titingin kami. Ang galing kumanta. Huli. Nahuli. Okay kayo. Nice kayo ha. Good vibes. Nakapila mi sa CR diri sa ICM. No. Saan sa kanila? Sa Antipolo. Oo. Taga doon ka rin? Ano, yung partner ko, QC. Taga dito? Sa ABS lang. Sa QC. Sa QC. Okay. Sa ABS. Oo, malapit sa ka. Oo. Box office dito eh, oh. Box office. Pinipilaan ang Dito gusto. sa kabila, mayroon po sa kabila. Saan? Doon tayo. Sige. Sige, thank you ah. It's Mealtime Express. At dito ay lugar ng mga pagkain. Andito tayo sa Food Walk. At tignan natin ang mga masarap na pagkain dito. Wow! Pang-merienda. Hindi na maigo. Ang lunchtime. Monster na na. Oh, dami pagpilian. Sarap. Sarap ah. Ang daming masasarap ah. Oh, mas lalo na rin. Ang pagkain. Ang sarap. Yan. It's time to eat lunch. So, let's go. Balansin nila dito sa ano? Sa sariling hapon. So, wag na. Ipagpaliban na muna natin. Mamaya na yan. Hindi pa naman masyadong gutom.
Ay, doon sana tayo kaya lang. Ganun din, maraming tao din. Din. Pero makasingit yata. Pwede? Merong table doon na bakante oh. Oh, let's go. Pero marami nang pila ha. Oh. Ay, hindi naman sila umuupo. Let's go. Ah. Kasi may hinihintay kami, 1 hour pa. Babalikan, may pinagawa kami. So, 1 hour pa. So, what we do is we go there para lumipas ang oras, it's lunchtime, at kakain tayo ng kahit na konti para pagkatapos natin kumain, tapos na yung pinagawa. Ayan. Ang daming tao, guys. Pero mas marami kahapon, siguro dahil may bagyo ngayon. May bagyo. May bagyo. Ang sabi, pero wala namang hangin. Yung ulan na mahina, walang tigil. Yung sigilang ng ulan ng ambon. Yun lang ang na-observe ko sa labas. Basa ang labas. That's why tinatamad na muna taong lumabas. Pero sa mga kainan, pag ganitong oras na 12, ay puno ng tao. Tara, tingnan natin kung may chance. Tara. Let us see. Wala. Wala yung nakapila. Bakit tayo nauna na umupo sila? Ay, wala pa. Eh paano sila marami? Ito ay para 2 tao lang. Ay. And disgusting. Nakaupo na kami. Reserve daw yun. Eh, marumi pa nga yung table. Nakita nyo, wala namang nakakaratula na reserve. Ngayon, reserve daw yun para sa foreigner. Wow! Kaya sabi ko dun sa babae, sana foreigner na rin ako. Para sa ganon, ma-entertain ng maigi. No? Wow, ganda ng mga ugali ng mga tao. Pasko pa man din. Foreigner na lang sana ako. Ikaw foreigner ka ba? Oo, sa ibang bansa. Punta na lang tayo sa ibang bansa. Tara. Ayun guys, di kami natuloy doon. Kaya ngayon, wala. Mamaya na lang, mag-drive-thru na lang siguro. Siguro may dahilan. So, tanggapin kung anong nangyari. Pasensya. Ganun lang talaga ang buhay. Tanggapin natin ang tao-tao lang talaga. Yes. Dito na kami nag-lunch guys. Hindi kami welcome doon sa Japanese eh. Hindi kami foreigner. Foreigner ang special nila doon, kaya dito tayo. Sariling atin. Dito tayo ha. Mababait pa sila dito. And then, they treat the clients well. Yan. Ganon. Walang Sir, pa-claim na lang po pagsusunod. Thank you. Thank you. Thank you tayo. Let's go. Naku, puno. Kahit saan puno. Oh my God. Naikauban man siya. Nakikauban na? Oh. Ang guwapa niya. Uy, ang cute mo, Day. Merry Christmas, Inga. Merry Christmas. Ayaw. Don't talk to strangers, Day. Don't talk to strangers, Day. Hey, may kasama siya. Teka, teka dito. Come. Wala, oy. Ayun, may bakante. Doon tayo. Dito tayo. Dandahan. Dito tayo sa Chowking kasi at least sariling atin and okay. We feel so fine in here. Ang dami kumakain. Gaganahan ka at gugutumin ka lalo. Nagutom. Nagutom guys. Ito.
Kain tayo butchi. Kain tayong butchi, guys. Merry Christmas, guys! Nandito tayo na ako. Dalhin kita sa Hong Kong. That is my Hong Kong. Lika. I-treat kita ng coffee with, bubble. Meron sila dito. Like this? You like that? Yung bubble waffle? Gusto mo? Ayaw ko na matamis. Ay, ayaw mo matamis? Ay, wala yata. Meron silang hindi matamis. Ayaw? Ayaw. Nag-coffee break kami. Dito kami sa Dunkin. Ang daming mga products na bago ng Dunkin. Ako'y namamangha. Kasi nakakain ako ng, ang pangalan nito? Yung K-bun nila. Masarap. Pero yung ang ayaw ko lang doon, medyo foul sa akin yung masyadong matamis. Matamis. Pero dapat lasang cheese talaga. Bakit yung matamis? At ito, gusto kong i-try. Next time, huwag mo na yun. Napakadami ng kain namin. Kumain kami ng may strawberry na donut. And then, kumain siya ng chicken, cheese, chicken ham, and cheese sandwich. At saka, yun nga, yun sa akin, yung K-bun. Yan, dito nila nilagay. Ang ganda pa ng mga boxes nila ngayon. Ayan, tapos yung, ang gusto ko dito makita itong nagaya nila ng drinks. Yan, Christmas to Christmas. Ang ganda. Pati yung bucket nila, bago sa paningin ko, diba? Yung bucket nilang nilagay. Ang ganda. Ayan na. It's already 6:11 in the evening. Bumalik lang kami dito dahil meron kaming kukunin yung mga pinaprint ko na mga pang-giveaway. Ngayong 6 o'clock makukuha. Kaya bumalik kami dito sa mall para may padala na bukas yung mga giveaways ko para sa mga catchits na laging nakasubaybay at mahal na mahal tayo. Laging nakasupport sa channel. Kaya dapat nararapat lang na bigyan natin ng something. At ito, pupuntahan na namin yung mga naka-prints para sa ganun may souvenir para lagi nilang naalala ang Rich Teach Channel. Kaya, let's go! Ayan guys, ang saya ng atmosphere. Talaga, ang colorful, ang nice, ang sarap ng gang, ang gandang tignan at ang ganda ng feeling ng Pasko talaga. Ayan, let's go. Ayan, tinitingin kami ng cellphone ng Oppo. Ang ganda guys, Oppo. Pero alam mo, mahal 64,000 256. Alam? 256 yung storage niya? Oo, 256. 256 gig. Pero ang kanyang cam is Hasselblad. At yung Hasselblad, alam natin na the best na cam yun. Ganda. Bili na. Video. Ganda, no? Ganda. Totoo lang. Oo na natin. Ala, akar dito. Thank you na, Magsusit, Ayan, Tinda sila ng Javelin.